Bakit nga ba may sungay ang mga kambing? Ang kambing ay may sungay dahil ito ay proteksyon sa sarili niya. Ibig sabihin, kunwari, may aso na gustong humabol dito. Gagamitin ito ang kanyang sungay para lumaban. Maliban dito, ang sungay ay ginagamit din ng kambing para mas madali itong makapagpalamig kapag mainit ang panahon. Sa kadahilan ng nabanggit, masasabi natin, mas okay pala ang may sungay, di ba? Depende. Kapag may kalakihan na ang bilang ng mga kambing, mas madalas mag-away o maggitgitan ang mga kambing lalo na habang kumakain. Kapag ganito ay nagkakasungayan. Madalas din ay napuputol ang mga sungay nito kapag naipasok ng kambing ang ulo sa hog wire para umabot ng dahon na makakain. Paulit-ulit na pwedeng maganap ito kapag may sungay ang kambing. Kaya ka-sideline, pag-isipang mabuti kung magtatanggal ng sungay. Ang pagtatanggal ng sungay ay pinakamaiging gawin kapag bata pa ang kambing. Okay, magandang umaga po sa inyo lahat. Gusto kong ipakita sa inyo ngayon ang aking mga paninda. Bili na po kayo. Okay, so inayos ko ngayon yung mga gamit na pangalis ng sungay ng kambing. Ito yung clipper. Kailangan natin yung clipper para yung buhok ng kambing hindi mangamoy habang sinusunod natin. Pinaka-importante sa lahat yung dehorner natin. Ito, umiinit siya ng 1,000 degrees centigrade. So mainit na mainit siya. Galing pa ito sa walang available locally. So kailangan mag-order pa tayo sa sa ibang bansa. Yung mga available locally, maliliit sila, hindi ganun kataas ang wattage, hindi ganun katindi yung power. So itong item na to, in-order pa namin sa ibang bansa, Reinhardt Professional Electric Dehorner. Ang problema lang, 120 volts siya. Pag sinaksak mo ito sa 220, talo na yung 8,000 mo. Kikita nyo ngayon, meron tayong ABR dito para sa 110 volts. Again, huwag nyong isasaksak to sa 220 volts. Meron tayong knife. Ngayon, yung knife na ito, hindi naman natin gagamitin yung talim niya. Ang gagamitin natin yung dull side. Ito yung pakonti-konti, aangkatin natin yung sunog na nasungay. And then, kung meron naman antibiotics tsaka multivitamins, pagkatapos nating tanggalin yung sungay, turukan natin ng gamot para hindi sila ma-stress. Anti-stress kasi ang B-complex. Pinaka mahalaga sa pagtatanggal ng sungay ng maliliit na kambing. Yung mga sukat niya, ako na lang ang tumingin kung ano yung tunay na sukat. Ang ginawa ko, kumuha ako ng 1-month-old na kambing. Pakonti-konti sinukatan ko yung taas, sinukatan ko yung ulo. Kung mapapansin nyo, naglagay ako ng kahoy na pahalang. Yung dahilan dito, para hindi makaupo yung kambing. Para palagi nakatayo siya. So, yung paa niya dito pupunta. 1, 2, 3, 4. Maliban pa doon, meron pa akong nilagay na contraption dito, para yung ulo ng kambing, hindi siya, mapapasin nyo, nandito yung ulo niyan. Kung mapapasin nyo rin, meron akong nilagay na suporta dito. Kasi yung puwersa, pag ididiin mo yung dehorner, kung para yung ulo ng kambing, hindi mabuo yung puwersa at hindi tumagal yung pagtatanggal natin ng sungay. Ito ang buong plano ng aming Kid Goat Dehorning Box. Nasa inyo ay aming ibinabahagi para makatulong sa inyo kapag nais nyong tanggalin ang sungay ng inyong mga batang kambing. O diba? Dito sa sideline.ph, hindi lamang tips sa farming ang inyong matututunan. Naglalayon din kaming humanap at gumawa ng paraan